guys, welcome back to my YouTube channel. So nandito na po ako, ito yung sinasadya ko dito na gustong puntahan na napakaganda dito sa may Maynila. Okay, so click puntahan natin. Ang ganda niya. Ayan. Oo nga, tama. Totoo nga yung sinabi nila, mas gumanda nga siya. So papunta tayo ngayon dito. Ito yung pinapakita ni Yorme or ni Mayor Isko Moreno. Ay, nandito nga parang nandito nga ata si Mayor. Ay, oo, nandito siya ngayon. Natsambahan ko. Ayun si Mayor. Ayun si Mayor. Ayun, natsambahan ko siya. Guys, natsambahan ko si Mayor Yorme. Ayun, oh. Yun siya, oh. Para mas makita natin siya sa in person. Ayan si Yorme, oh. Yan, ayan si Yorme naka-blue. Ayan siya naka-blue, guys. Yan siya naka-blue, oo. Yan siya, guys, naka-blue. Ayan si Yorme sa likod ko, oh. Ayan, yung naka-blue. Yan. So ngayon nakita ko na siya ng malapitan. Ayan, guys, si Yorme yan, oh. Si Yorme sa likod ko, guys. Ayan, oh. Natsambahan ko siya ngayon. Yan si Yorme, oh. Si Yorme. Yan siya, guys. Ito, magpapapicture kami. Papicture ako kay Yorme. Alam. Saglit. Yan na si Yorme, oh. Belated happy birthday to me pala. Happy birthday to you. Christian po, Dong Bisaya po. Christian, Sige, thank you Yorme. God bless. Wow. Ayun, so nabati ako ni Yorme, no? Biruin mo, pumunta lang ako ngayon dito. Nandyan lang pala siya. Thank you. Oo, sakto yan. Ito yung paligid niya. Yan. Ganda niya, guys. And pupunta tayo dito sa pinakaharap, yung magandang view. So ito, nandito tayo sa ito yung nagkakaroon dito. Ito yung nagkakaroon ng waterfall. Ano ba tawag doon? Basta yung water na parang sumasayaw-sayaw. Yan yung pinapakita dyan. Tapos nandito tayo ngayon sa Cartilla.
Yan guys, ito siya. Yan. Nandito tayo ngayon. Yung kay Andres Bonifacio. Yan. Ito po yun. So, kung alam nyo lang po mga Kadong Bisaya, so ito yung dati na ginagawang tambayan lang dito. Ito yung ginagawa na parang wala lang, pero makikita nyo ngayon kung gaano siya inayos ni Yorme, kung gaano siya mas inimprove, kung gaano siya mas inayos yung kapaligiran. At makikita nyo naman dito, oh, yan, tinaniman siya ng Bermuda glass, meron siyang speaker, siguro pag nagda-dancing to pag gabi, so mas maganda siya. Yan, kung makikita nyo yung Maynila ngayon, sobrang napakaganda. Okay, so pasalamat tayo na si Yorme, mas pinupusan niya talaga yung Metro Manila, no? Na napakaganda na ngayon. So marami ka nang makikitang pagbabago. Okay, hindi lamang sa yan. So guys, ang ganda talaga, promise. I am very amazing ang New Manila. Ang linis niya po, di ba? So napakaganda. So ngayon naman, so napuntahan na natin yung KKK, yung karatelya ng shrine ni Bonifacio. So nakita nyo na rin yung kung gaano kaganda, ang daming nagtatambay doon sa pinaka-park na inayos ngayon. Makikita nyo siya. So napakalinis. So ngayon naman, pupunta naman tayo ngayon sa sa tawag nito, yung underpass na ginawa at mas binago. So ito siya. So ito yung pinakita ko sa inyo is park at saka KKK Karatelya Monument. Okay, so yung sunod naman, ito na siya. So panoorin nyo sa next part ng video natin, ha? So separate natin po. Okay, so ito yung ating mahal na tagapagtanggol. Okay, so nandito ulit tayo sa party. Ito yung bagong park. Ito yung nasa likod ko, yung KKK. Ayan. Ayan. Grabe, ang ganda na talaga dito. Yan, tapos ito naman yung guys, ayan, oh, tingnan nyo siya kung gaano siya kalinis at kaganda. Tapos ito yung mini, yung parang coffee shop, na inaano ni Mayor. Yan, this one, yung mini coffee shop. Yan yung nakikita mo, nakikita nyo sa mga light niya. Yan yun. So this one. Yan. So puntahan natin yung ito. This one. Yan guys, tingnan nyo siya kung gaano kaganda. Yan. Ito. Yan siya guys. Yan siya. So akyat tayo dito para mas malapit natin siyang masaksihan. Ito siya. One. Yan. Okay, so ayan. So papakita ko sa inyo kung gaano nakaganda ang dating ginagawa lang ng mga tambayan. So ito na siya ngayon. Okay, so pupunta tayo dito sa isang park. Ang ganda niya. Yan. Ano pa to siya? Emilio Jacinto. Ito naman yung kay Emilio Jacinto guys. Yan.
yung kay Emilio Jacinto. Yan o. Emilio Jacinto, dakilang katipunan at bayani ng bayan, December 15, 1875 to Abril 16, 1899. Okay. So yan siya.